Platuhon na ni siya, guys. Ay, wala may budget. So, kanina siya. Quail. Ano ba siya pagbasa? Basta. So, hey guys. Mag-unboxing ko. Order na ko from noon. Nag-order ko another cellphone, guys. Kaya ano. Pangalan ano yun? Sakot sa iyo. Order ko cellphone kaya hindi ka kaya mag pwede nga isa rin cellphone habang na YouTube. Karon ni unboxing mo to ni. Platuhon na ni siya, guys. Ay, wala may budget. So, kanina siya. Quail. Ano ba siya pagbasa? Basta. Quail X53. Sa una pa dito, guys, diretso ko ga ano, diretso ko ga order sa gaan kayo. Andar kaya ni gaan kayo para mag ano. Mura mag-uwi battery. Syalan ba ni? Dili siguro ano ni siya. Kaya daygaan kaya napadari ang battery. Charger. Pa siya cover. So, tayo na. So, bangkong. So, may pag-open na ni. Ito mo napalit na ko mga unang cellphone kay naka-built-in siya. Sa so, pag-open. Open this one. Ito. Ayan. Nagibangkong na. Pipula ni. Na, kalau mag-upre ano eh.
pastilan, ginoo ko marimar. Pwede guys, sa kilid. Siya. Ay, ano na dahil ni. Namun siya pray na. Okay. Complete siya, complete. For only 199 SAR. Matinay lang kung gatuhon guys, kay wala budget. Basta na lang ko pang backup phone. Ay, hiwi. Hiwi. Patay, hiwi. Ang di man isukod niya ay. Siya makan. Ito siya ay cover. Ito na ako'y panlaban sa akwang YouTube. Kaya di ko kalo kayo, basta wala ko'y backup phone. Kaya ang isa, nag-post sa Facebook, sa akong negosyong gamay. Ito mga pindin akong ano sa YouTube. Sayang. So akong charge na is charging siya. Ayo. Hindi yung ano. Ano siya guys, naka-open na. So for only 199 tapos 30 ang charge niya, kaya ko ang gipa-deliver dayon, wala na ko nagpadugay-dugay kasi ma-apply ko sa mga mo. Secret raman ako, hindi man masuko, pero mag-uron ko na ako gipalit ang cellphone isa. Sabi nga dyan, sige daghan-daghan ang cellphone. Tapos motong 30 ang pamasahe, shipping fee, kay ipadalian. Kaya kung wala ni siya na uma, basi mapalit o gabot ang amo, may nang naunhan ako sila. So maaro to guys, update na lang ko kung okay ba good siya. Thank you.